na nakasalubong. Okay, para sa ating lesson proper, dumako naman tayo dito. Ating basahin ng malakas ang usapan ni na Miss Cloysten at Super K+. Ayan, Super K, si Miss Cloysten pala yung nasa, natin, kaliwa ko. Ayan, nasa kaliwa ko. Bago si Super K+ naman yung ating character sa ating quadernos. Ayan, sabi ni Miss, basahin na natin, ay nang malakas. Sabayan niyo ako ha. Super K, bakit nagwawalis ka pa? 'Di ba? Mayroon pa tayong tatapusin na proyekto na ipapasa kay Ginang Santos bukas? Ang tugon ni Super K+ ay, sandali lang Cloysten. Gusto ko bago tayo gumawa ay maging malinis muna ang aming bakuran. Kapag malinis at maayos ang paligid, makakaiwas tayo sa anumang sakit. So ating suriin ang kanilang naging dialogo o maikling usapan. So, unang tanong, bakit pumunta si Ryan sa bahay ni Rona? So, dito, nasabi natin na, palitan natin, bakit pumunta si Miss Cloysten sa bahay ni Super K? Ayan. So, hindi ko na siya na-edit. Ayan. Bakit pumunta si Miss Cloysten sa bahay nila Super K+? Ayan. Pumunta si Miss Cloysten sa bahay nila Super K+ upang gumawa ng kanilang proyekto. Ayan. Na ipapasa nila kay Ginang Santos bukas. Ikalawang tanong, ano ang ginagawa ni Miss Cloysten ni Super K nang dumating si Miss Cloysten sa kanilang bahay? So dito nadatnan ni Miss Cloysten si Super K+ na nagwawalis ng kanilang bakuran or naglilinis siya ng kanilang mga lugar. Ikatlo, bakit nagwawalis ng bakuran si Super K+? Ito ay upang makaiwas daw sa sakit kung mapapanatiling malinis ang kanilang bakuran. Ayan, bakuran yon. Yan. So dito nasuri natin nasagot natin ang ating mga tanong sa pamamagitan o sa tulong ng ating pandiwa. Ayan. So ito yung pandiwa. Ito yung mga salitang kilos. So meron tayong eksakto o napaliwanag o explanation or description ng salitang pandiwa. So, ano nga ba ang pandiwa? So, ang pandiwa ay salitang nagsasaad ng kilos o galaw. Ang mga salitang may salungguhit ay nagpapakita ng kilos o galaw. So, kanina nga, diba, sa ating paunang pagsubok na binigay ni Super K+, ay mayroon tayong mga sinuring mga larawan at ito ay ang mga pagsayaw, umaakyat. Ayan, ang mga salitang iyon ay siyang mga nagpapatunay ng isang pandiwa or mga action words or verbs in English. Ayan. So, dito, ang ating mga halimbawa na sabi natin kanina na ang mga nakasalungguhit daw ay mga halimbawa ng mga kilos o galaw o pandiwa. So dito sa ating halimbawa, dahil nga ang ating module ngayon ay naka-focus sa ng mga salitang kilos sa ating tahanan, paaralan at pamayanan, ay gagamitin natin ang iba't ibang halimbawa ng pandiwa na naaayon sa ating ginagalawan. Ayan. So, ito yung mga halimbawa ng mga salitang kilos na ginagamit sa pag-uusap sa iba't ibang gawain sa tahanan. So, una, bababasa natin dito na si nanay ay nagluluto ng agahan at ang ating salitang kilos dito ay ang salitang nagluluto. So kapag tayo ay pumunta pa sa ating mga higher grade levels ay malalaman natin kung ano nga ba yung iba't iba pang uri ng pandiwa. So, meron tayo ditong mga past tense, present tense, and future tense. Pero sa ngayon ay i-identify muna natin kung ano-ano nga ba yung mga klase ng pandiwa na ginagamit natin sa tahanan, paaralan at pamayanan upang mas maintindihan ninyo bago nating gawing mas komplikado ang pandiwa. Ayan. So, ikalawa, kumakain ako ng masustansyang pagkain. Para dito sa pangungusap na ito, ang salitang kumakain ang siyang masasabi nating isang pandiwa para sa pangungusap na ito. Ayan. So, dito,
dumako naman tayo sa mga salitang kilos na ginagamit sa pag-uusap sa iba't ibang gawain sa ating paaralan. Ayan, kahit na tayo ngayon ay nasa online classes or kahit nagsasagot ka ng mga modules ay pwede mo pa rin magamit ang mga salitang ito base sa kaangkupan ng hinihingi ng inyong mga guro sa inyong mga online classes at modular activities. So una, maagang pumasok si Jacob. Pwede nating masabi na pumasok siya sa kanyang Google Meet meeting, sa MS Teams o kaya sa kanilang online na pagpupulong. Ayan. So dito ang salitang pumasok ang siyang masasabi nating isang pandiwa na maaaring magamit natin sa paaralan. Ayan. So, ikalawa, si Ana ay nagsusulat ng aralin. So, dito may mga modular students tayo dito na nagsusulat ng kanilang mga aralin upang mas maintindihan nila o maunawaan ang kanilang mga ginagawa. Ayan. So, minsan, nagte-take down notes sila, nag-outline ng mga gawain. So, para dito, sa ikalawa, si Ana ay nagsusulat ng aralin. Ang salitang nagsusulat ay siyang masasabi nating isang tunay na pandiwa o salitang kilos na naglalarawan na nga si Ana ay nagsusulat ng kanyang aralin. So, dumako naman tayo para sa ating ikatlong paglalarawan ng pandiwa. At ito ay ang sa ating pamayanan. Excuse me. Ito ang mga salitang kilos na ginagamit sa pag-uusap sa iba't ibang gawain para sa ating pamayanan. So una, nagtanim ng halaman si Carlo. Dahil nga 'di ba sa ating pamayanan ay usong-uso ang mga plantita at plantito. So hindi lamang sa ating mga bahay maaaring maging makakita tayo ng mga plantito, plantita, yan, maging sa ating mga kapitbahay, sa kabilang barangay, sa ating pamayanan, maging sa loob at labas ng ating syudad, ay meron tayong makikita mga plantita at plantito. Kaya ang salitang nagtanim ay masasabi nating isang tunay na pandiwa o salitang kilos. Dahil ito ay naglalarawan sa ginagawa ni Carlo. Ayan, si Carlo daw ay nagtanim ng halaman. Sunod naman ay si Aling Lita ay maagang nagtitinda sa palengke. Sa ating pamayanan ay meron tayong mga public markets o mga merkado sa ating pamayanan. Ayan, so masasabi natin kunyari si Aling Lita ay siyang pinakasikat na tindera sa palengke na meron ang isang pamayanan. Ayan, so yan, maaga daw nagtitinda. Ang salitang nagtitinda ay siyang isang pandiwa. Ayan, so bibilugan natin iyon. Para sa ating unang pagsasanay, dahil nalaman na natin ang pagkakaiba-iba ng mga pandiwa sa ating tahanan, paaralan at pamayanan, ngayon naman ay mayroon tayong pagsasanay dito. Iguhit ang masayang muka. Ayan, sapat lang kung wasto ang gamit ng salitang kilos sa pangungusap at malungkot na mukha naman kung mali. So, true or false lang uli ang ating pagsasanay na ito. Para sa ating unang bilang, si Kuya ay nagbubunot ng sahig. So, dito malalaman natin kung tama ba ang mga salitang kilos na ating iginagawa. Depende sa kilos na ginagawa ng ating simuno. Ayan, ng ating paksa. So, dito si Kuya ay nagbubunot ng sahig.